Another hard start issue mga idol. Mayroon tayong customer na nag-comment sa ating account na may pinost tayo na hard start issue about Bungo. Yan. Ito yung kanyang starter. So, makikita natin is bago yan na armature. So, nung ikinabit na nila, okay naman nung una. So, sa katagalan is bumigay din. Naging hard start uli. So, hihinangin lang to. Paikot. Armature yan. Dito tayo sa mga carbon nya. Tingin yung carbon. Kasi na kung ano yung carbon, papakita natin. Mahaba pa yan. Pero nagsibitaka na siya. Bitak-bitak na. Charan. Yun, no. Kapag makita nyo mga idol, ito, share ko lang to sa mga baguhan or sa hindi pa talaga kabisado kung ano ang issue ng hard starting. Dito sa carbon brush pa lang, mayroon ng, yan o, mayroon na tayong palatandaan. Kapag bitak-bitak na ang carbon brush, kahit mahaba pa siya, yan, hard start na ang starter motor. So kapag ganyan, ang technique lang mga idol, ito, simple. Hihinangin lang itong armature dahil ito ang nagbibigay lakas ng pag-ikot. So, kapag bitak-bitak ng carbon brush, wala na yan. Papalitan na itong carbon brush natin. Isang set. Ito, main cable nya. Yan. So, nakaipit lang siya. Normal nakaipit dahil original cable ito. Yan. Asan yung kuan niya? Isa. Ito din. Naka-double ground na si busing. Pero ganun pa rin. Hindi pa rin umobra. Dahil yung issue nga ay hindi nakahinang. So, ang gagawin natin dito ay hinangin natin. Yung isa nating warrior, ready for soldering armature na siya. Ayan. Ang laki ng soldering iron natin. Yung field coil, pansinin natin dong. Akin na yung field coil. Yan. Papalitan natin ang carbon brush. Tapos, yung solenoid switch, para makupusing. Mapapansin natin, hindi na talaga nakatiis yung solenoid switch. Bumigay na siya. Yan, nagbabaga na. Hindi kasi kagaya ng isang klase na Bungo is repairable yon. Ito ay disposable type na solenoid switch. Papalitan natin to para as good condition na. Yan, oh, nag-upisa nang maghinang yung ating warrior. Marami na akong na-share sa YouTube sa ating mga account na naghihinang tayo ng armature. Siguro hindi natin may pakita kung paano hinangin, pero makikita pa rin natin na yan, preparing na siya. Ang issue nga dito ay hard start. Yun, oh. Bagong-bago. Medyo nakakahiya. Bagong-bago yung armature. Pero hinihinang pa rin natin yan. Shout out ulit kay sir. Yun, oh. Dahil nag-comment siya. At nakita niya yung pinost ko sa YouTube at Facebook. So, pumunta siya sa atin dito. Dahil malapit lang naman yung kanyang location. Cagayan de Oro. At saka siya ay Baungon, Bukidnon. So, maraming salamat sir sa tiwala. Ising-isi lang to sa mga warrior dahil subok na to. Yan. Umpisa nang maghinang yung isa nating warrior. Medyo kuan pa siya. Malamig pa. So, initin mo muna yan. Yung original na cable mga idol, ito, ginagrind namin dahil mapakinabangan pa naman. Ito, tinapyasan lang namin para makahinang kami ng husto rito. Ito, ginagawa natin ngayon. Yan. So, carbon brush is napalitan na. Yung mga main cable, yan. Nahinang na ating mga warrior. So, ngayon, assemble na ng ating warrior. Nagkabit na ng solenoid. Pinagbabawal na technique. Binaliktad. Dapat ito ay dito siya banda. Ngayon, binaliktad lang. Pwede yan. Kasi itong connector ng field coil malayo. So sa kabila kasi ganyan.
Ngayon, babaliktad mo lang yan. Ito, technique lang to sa mga kuan. Ang tawag sa amin is marama style. So, ito, pinagbabawal ni technique. Ipagpalit mo lang yan. Abot na siya. Yan. Pag nag-connection ka naman doon sa may starter, relay, so dito na siya banda. Walang problema. Ang importante, hindi siya mag-short yung connection. Dito naman tayo sa mga main cable. Yan. Ground ito. So bolt dito na may pasok is 17 mm. Yan, papakita natin yung kabilang dulo. Yan, dito naman sa may battery, negative pole ito. Yan, negative. Ito papuntang starter bracket. So dito yan. Yan, swak na swak. Yung positive, papasilip natin uli, nahinang na. Yan, nahinang na. Yung kabila naman, yan, lilinisan na lang to. Yan, testing na. Sige, nag-close ng bahagya. Sige. Okay, yan, ge. Okay. Up. Check natin kung baliktad ba o hindi ang starter motor, guys. Start, paandarin mo. Up. Good. Sige, pitik. Okay. Steady ka. Angat mo to para makita ang gear. Ayan. Yun. Tunog jockey. Ganon yan. Ganon yan pag mag-testing tayo. Kapag ang tunog niya ay medyo humahagulhol, bearing or shafting ang problema. Pero kapag ang tunog niya ay parang jockey, siguro alam naman niyo siguro yung mga gumagamit na mga panahian, ganon yon. Napakakinis ng tunog. Ibig sabihin, kondisyon siya. Bukod sa nahinang na natin yung armature bago solenoid, yung tunog niya, yon ang papansinin natin. Ready to kabit na, mga warriors. Eto na, yung may-ari na magpapa-start. Iyon, oh, one click. Napa-approve yung may-ari. Okay kayo. Pa-start mga uli, sir, kung one click pa ba? Iyon, oh, one click nga. Iba ang problema. Almost 1 month. Oh, one click na. At wala mo rin kay Jupay Special. Pinya. Sa may Jump 4. Good.